Okay mga idol, ito na naman ang titirahin natin. Electric pan na lumang-luma. Oh. Yung ano? Yung sabad niya, yung piraw niya parang kinain ng kasag na maniit. Oh, tipak-tipak. Ang diferensya nito mga idol, umugong, pag isinaksak, umugong ng hina, hindi umikot yon. Yung ano, pinaka, kuan niya, piraw niya, no? Sabad. Subukan natin ayusin. Oh, ito, lumang-luma. Siguro mga 1945 na itong electric pa na to, panahon pa ng gubat ng Hapon. Subukan lang natin. Ah. Kalaksin natin ito. Subukan natin isaksak. Ito. Ang switch. Mayroong ugong, mahina. Ito. Hindi mahina. Hindi umikot yon. Oh. Kalasin natin. Luma na. Ilagay. Itong i-clip. I-clip niya. Ilak dito. Okay. Ito maliit. I-clip. Tigas ikutin mga idol. Siguro dahil pinabayaan na to ng may-ari. Video pang isa.
Okay. Testir muna natin. Hirap wala tayong kameraman. Hindi natin matutok dito. So, lapit mong kamera. Lapit mong kamera, lapit kay sinsya na mga idol. Wala tayong kameraman. Dito, dito. Dito, testir tayo. Buka natin testirin. Yung plug. Plug na ito isang paa. Yan. Testiran natin dito. Ibabaw. Lagyan natin sa times 10. Tutok mo sa times 10. Tutok. Tingnan natin kung magre-reading ba ito. Okay, ito ang linya. Okay, ito ang line 1. Okay. Line 2. Okay, buo pa to. Kasi ano siya na nagre-reading. Kalasin natin to, ang pinaka shifting niya. Medyo matigas ikutin. Tingnan natin kung ano nangyari sa ilalim, idol. Nakaya natin swing arm niya. Swing arm. Tapos ayusin natin to. Mga tornilyo na to. Para hindi tayo mahirapan. Oh. Tanggalin natin to. Okay. Lagyan natin ito sa tabi. Okay. Ito naman, 4 na tornilyo. Ito pang labas natin yung shifting nya. Tingnan natin ito. Pero pag naayos na to, shifting na to, ayos ilalim. Kung kulang lang siya ng oil, i-check natin ng kapasitor niya. Dito, mamaya. I-check natin. Sulong tayo. Dito.
Wala sa linya dong. Sira ko. Basta malakas ang katambang niya. Basta rin natin. Ilan, hindi naman umaalaw. Yung spacer niya. Hindi naman. Siguro kulang ng oil. Lagyan natin yung oil. Hindi natin pakita kung ano ang medyo mataas. Pupus muna. Okay, medyo mataas na. Sa may puso. Okay mga idol. Tapos kung binalik ko na ang shafting niya, malambot na to. Susubukan natin yung saksak dito sa plug kung gumagana ba ito. Subukan natin. Ito pala ang siguro ang dahilan na hindi siya umikot. Kasi matigas na yung ikutin kanina eh. Ngayon, hindi na tayo nagpalit ng shafting kasi wala itong hindi to sira. Yun lang kalawang niya at dumi sa ilalim. Linis ko tapos lagyan ng oil. Bukan nating isaksak. Pag umikot ba? I-off natin yung switch. Okay. Mandar pala. I-off natin. Okay. Naka-zero. Pupos muna natin. Hindi natin taikutin yung Okay. Oh. Yun, gumana na. No? Kita? Hindi malinaw. Lagyan natin ng papel. Hindi nakikita. Kuya B! Wala mga kapatid, Kuya B! Lagyan natin ng papel. Pang malinaw kung umikot na to. Yan. Huwag natin padarin. Okay, oh. Umikot. Ito ay number 1. Patatin sa to. Okay, malakas. K3. Oh. Yon. Gumagana pa rin. Na. So, yung niya, parang pinain ng alimango. Oo. Kondisyon pa yung kapasitor, linya niya. O, ganyan, umikot. So, mga idol, huwag itapon nga basta-basta yung mga sira. Kay, siguro kung marirepair natin, makipanap na niya, sa Tagalog, makuan pa, hindi ko marunong mag-Tagalog kasi, lang, makipanabangan natin. May muslan pa kung sa Bisaya, may muslan. Okay mga idol, hindi pa sira yung lingi niya sa liig niya. Gumagana. Okay, thank you for watch. Please follow and like, share.